Ito naman po, pang-apat is tempeh tofu, long beans, carrots. And ang tawag nito, lagyan ko ng sambal balachan. Yung may sili to, manghang. Super hot. Super anghang. Mapapawaw kayo sa anghang niya. Yan. Tapos lalagyan ko ng yung condensed milk para maging malapot siya. And yung ano niya, yung lasa niya maging masarap na masarap. Ayan po yung tempeh. Yung tinatawag nilang tempeh is yung galing sa yung long beans din na pina-dry nila. Yung sa atin binuburan, sa kanila tempeh. Ganun yun. Okay guys, thank you for watching. Bye. And God bless po. Mama chup chup. Bye.